welcome to. Oh, matug ka na sa gastroller. Paugat kayo, barang yagig daruhan.
Matog ka na sa gastroller. Paugat kayo, barang yagig darukan. Yes! It's more fun in Philippines. Nakarating din kami guys. Biyahing isla kami ngayon, papuntang Carnasan. Yung isla niya is Chocolate Island. Hindi madali yung biyahe namin kasi yung biyahe ko is from the south circle, tapos nandito kami sa taguluhan ng Cebu. Nasa Tapilon kami daan Bantayan. Kaya sobrang haba ng biyahe ko. Biniyahe ko kagabi pa 6 p.m. kahapon, tapos nag-stop over ng Kasay, travel ng 1 hour, tapos doon humiga para matulog, para hindi makatulog. Tapos gumising ng 2 a.m. na hindi na nakatulog para gumising. At yun, nagbumiyahe naman kami na 3 a.m. papuntang Cebu. Tapos anong oras ngayon? Mga alas 9 na yata. So 9 a.m. stop from 4 a.m. to Cebu, 9, 4 a.m. 4, 5, 6, 7, 8, 9. So bumiyahe kami ng 5 hours para lang makapunta dito sa daungan ng mga pambot papuntang Carnasan Island.